Ayun, magandang araw muli mga Uragon. Andito naman tayo, Uragon Official Vlog. Magbibigay sa inyo ng kunting idea. Mayroon lang ako sa inyong ibabahagi tungkol na naman sa ating paggawa sa paggawa ng dowels o horizontal. Kasi marami sa nagpapagawa ng bahay o marami sa atin na hindi nakakaalam kung ilan ba ang space ng dowels at ilan patong dapat ng hollow blocks ang paglagay ng horizontal. Marami sa atin din nakakaalam yan, kaya ito ibabahagi ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung paano ito ginagawa, para kung sakali man kayo ang gumawa, may idea kayo kung paano nyo gawin. Ito yung tinatawag na dowels. Yan, ito yung mga dowels. Yan, disclaimer ko lang po. At ito rin po yung tinatawag na horizontal. Yan. Itong horizontal na to, ito yung nagbabanding sa ating poste. Ito poste, kabilaan. Punta dun sa kabilang poste. Yan. Kabilaan yan. Bali magsasalubong sila para magkadugtungan yung ating mga bakal. Yan po yung ibig sabihin nun. Ngayon mga Uragon, paano nyo ba malalaman kung ilang space o ilang taas bago ilagay itong horizontal? Mga Uragon, ang ibabagi ko lang sa inyo ay tungkol lang sa aking kakayanan at base lang sa aking nalalaman. Kaya ibabagi ko rin sa inyo, baka sakaling makatulong dito sa mga nahihirapan dyan. Ang ating paglagay po nito, kung maglalagay kayo nitong horizontal, kada ano po yan, kada 3 patong ng hollow blocks, doon lang po kayo maglalagay nito. Kung wala pa po nakabang dito, kung wala pa po nakabang sa poste nyo, kung wala pong ganito nakabang, kada 3 patong po, doon lang po kayo maglalagay ng horizontal kung tawagin ito. At kung may poste naman po kayo, kunwari ganito na, may poste na nakabuo na, wala pang asintada, asintadaan pa lang, inabangan nyo na ng horizontal. Ang taas po nyan ay 65. Bakit po 65? Dahil po yung ating hollow blocks ay 20 cm lang po yung taas ng ating hollow blocks. Kaya pag pinagpatong-patong mo po yun, magiging 60 cm. Ngayon po, kaya po ginawa natin yun na 65 cm dahil po yung sa patong ng ating halo. Yung po yung pag pinatungan nyo ng halo yung hollow blocks, magkakaroon po tayo ng patong na konti. Kaya po gagawin natin na, kaya po ako ginagawa kong 65 o 66 para po may allowance po na 2 cm para sa pagpatong ng halo sa hollow blocks. Kaya doon po kayo maglalagay ng horizontal. Ito po yon. At sa ating naman po, sa ating dowels, ito po yon. Ito yung ating dowels. Kapag tayo po yung maglalagay ng dowels, ang sukat naman po nito, simula po sa poste, sukat po kayo ng 60 cm. Yun po yung sukatan sa ating asintada. Yan. Ito po yung tinatawag na dowels. Bali po, pag sukat kayo ng 60, yan na po yun. Sunod-sunod na 60-60 rin yan. Pero po, depende rin sa inyo kung gusto rin yung i-adjust. Hanggang lang po sa 70 ang may recommenda ko sa inyong space ng dowels. Kasi po ako ginagawa ko minsan 70 o 60. Kasi dun po bumabase yung matibay na lagay ng dowels. At kung tatanungin niyo po ako kung ano yung ginagamit na pang dowels at pang horizontal, ang ma-recommenda ko po sa inyo ay dalawa, 12 mm at 10 mm. Yun lang po ang ginagamit sa paggagawa ng horizontal o dowels. Tulad po ngayon, kasi itong ginagawa namin, malalaki to. Malaki yan po ito. Ang ginagamit po namin ngayon ay 12 mm.
Bakit po 12mm? Kasi po yung gagamitin po namin na hollow blocks ay D5 yung gagamitin namin. Kaya kailangan natin ng 12mm para matibay siya. Hindi ganong bumabaloktot. Kasi mas matibay itong 12mm. Pero po kung bahay lang gagawin nyo, maliliitan lang, okay na po yung 10mm. Yan po ang mas magandang gamitin sa pag gagawa ng bahay, 10mm. Yan po. Kasi po kung bahay lang naman ang gagawin, ang ginagamit po kasi madalas dyan ay D4 hollow blocks ang ginagawa sa paggawa ng bahay kung malilitan lang. Pero pag malalaki na po, D5 na ang ginagamit dun. Kaya yun po ma-recommend ako sa inyo na ginagamit na pang dowels at pang suntal. Okay po. Ito po yung tinatawag na horizontal, magbabanding sa kabilang poste. Yan, kabilang poste to poste. Ito naman po yung tinatawag na dowels. Yan po. Yan mga Koragon, sana may natutunan naman kayo sa aking pinakita ngayong video. Sana huwag kayo magsawang sumuporta para marami pa akong ibabahagi sa inyo. Ibabahagi sa inyong sa larangan ng construction. Kaya maraming salamat sa mga nagsuporta. Thank you sa inyo lahat.